Sinuri naman ng pamahalaang lungsod ng Dagupan ang kondisyon ng ilang sirang kalsada sa Bonuan Boquig kahapon. Kabilang sa mga binisita ang Ayusip Road at Lumboy Street kung saan pinuna ang ilang parte ng daanan na butas-butas at may sira na delikado para sa mga dumaraan. Ayon sa pahayag, matapos ang pagsusuri ay makikipag-ugnayan ng pamahalang lungsod sa Department of Public Works and Highways or DPWH upang masolusyonan at magsagawa ng proper scaling. Bukod dito, isa rin sa mga aayusin ang drainage system sa nasabing barangay upang tiyakin ang daluyan ng mga tubig. Giit ng pamahalaang lungsod na uunahin ang pagsasagawa o pagpapagawa ng mga kalsada sa pagsusulong ng kaligtasan ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM.